Ezekiel, Kabanata 16. Sinabi pa sa akin ni Yahweh, Ezekiel, anak ng tao, ipamukha mo sa Jerusalem ang kanyang kasuklam-suklam na gawain. Sabihin mong ipinapasabi ni Yahweh na kanyang Diyos, ikaw ay mula sa Kanaan, Amoreyo ang iyong ama, at Heteya ang iyong ina. Nang ikaw ay isilang, hindi ka pinutulan ng pusod ni pinaliguan, ni kinuskos ng asin, ni binalot ng lampin. Walang nag-ukol ng panahon upang gawin sa iyo ang isa man sa mga bagay na dapat gawin. Wala man lamang naawa sa iyo, basta ka na lamang inilapag sa lupa nang ikaw ay isilang. Nadaanan kitang kakawag-kawag sa sarili mong dugo. Sinabi ko sa iyo noon na mabubuhay ka at lalaking tulad ng mga halaman sa parang. Lumaki ka nga at naging ganap na dalaga. Malusog ang iyong dibdib, mahaba ang iyong buhok, ngunit ikaw ay hubot-hubad. Nang madaanan kitang muli, nakita kong ikaw ay handa ng umibig. Kaya ibinalabal ko sa iyo ang aking kasuotan upang matakpan ng iyong kahubaran. Nangako ako sa iyo ng buong katapatan. Nakipagtipan ako sa iyo at ikaw ay naging akin. Pinaliguan kita. Nilinis ko ang dugo mo sa katawan at pinahiliran kita ng langis. Dinamtan kita ng may magagandang burda at sinuotan ng sandalyas na balat. Binalot kita ng pinong lino at damit na seda. Sinuotan kita ng pulseras sa magkabilang braso at binigyan ng kwintas. Binigyan din kita ng hikaw sa ilong at tainga. Pinutungan kita ng isang magandang korona. Nagayakan ka ng alahas na pilak at ginto. Ang kasuotan mo'y pinong lino, piling seda at telang nabuburdahan ng maganda. Ang pagkain mo'y yari sa pinakamainam na harina. Kulot, pukyutan at langis ang iyong inumin. Lumaki kang walang kasing ganda at nalagay sa katayuan ng isang reyna. Nakanyag sa lahat ng bansa ang iyong kagandahan, sapagkat lalo itong pinatingkad ng mga palamuting iginayak ko sa iyo. Ngunit naging palalo ka dahil sa iyong kagandahan. Kaya nahumaling ka sa kahalayan at ang sarili mo'y ipinaangkin sa lahat ng makita mo. Hinubad mo ang bahagi ng iyong kasuotan. Ginamit sa pagtatayo ng altar sa mga burol at doon mo isinagawa ang iyong kahalayan. Wala pang nangyayaring tulad nito at wala nang mangyayari pa sa hinaharap. Hinubad mo rin ang ilan sa magagandang alahas na ginto at pilak na ibinigay ko sa iyo at ginawang larawan ng mga tao na iyong sinamba. Binalot mo ito ng balabal mong puno ng magandang burda at ginamit mong pabango ang aking langis at insenso. Tinustusan kita ng pinakapinong harina, langis at ulot-pukyutan. Ngunit pati tinapay na ibinigay ko sa iyo ay inihandog mo sa kanila. Ang mga anak na ipinagkaloob ko sa iyo ay inihandog mo rin sa iyong Diyos-Diyosan. Hindi ka pa nasiyahan. Pinatay mo pati aking mga anak at sinunog bilang handog sa iyong Diyos-Diyosan. Nang gawin mo ang mga kasamaang ito at ang iyong kahalayan ay hindi mo na naisip ang kalagayan mo noong bata ka. Hubad at kakawag-kawag sa sariling dugo. Sinabi ni Yahweh, kahabag-habag ang kasasapitan mo, pagkat bukod sa mga kasamaang iyon ang nagawa, nagpatayo ka pa ng nakaarkong altar at nagpagawa ng mataas na entablado sa bawat plaza. Nagpagawa ka ng mataas na entablado sa mga panulukan ng daan at doon mo ipinaangkin ang iyong kagandahan sa bawat magdaan. Maraming beses mo itong ginawa. Maraming ulit ka ring nagpaangkin sa Ehipto, ang makasanlibutan mong kapitbansa. Kaya labis akong nagalit sa iyo. Dahil dito, paparusahan kita. Babawasan ko ang iyong mana. Ipapasakop kita sa mga Filisteo
ang mga taong namumuhi sa iyo. Sila may buhi sa mahalay mong gawain. Dahil sa iyong kawalang kasiyahan, napaangkin ka rin sa taga-Syria. Hindi ka pa nasiyahan dito? Maraming beses mo ring ipinaangkin ang iyong katawan sa bansang Caldea, ang lupain ng mga mangangalakal. Ngunit hindi ka pa rin nakontento rito. Naging talamak na ang iyong kasamaan. Nagawa mo ang mga bagay na itong angkop lamang gawin ng isang babaeng makapal na ang mukha dahil sa kasamaan. Nagpatayo ka ng nakaarkong altar sa mga panulukan ng daan at ng mataas na tayuan sa bawat plaza, at masahol ka pa sa babaeng bayaran, sapagkat kung minsay, ikaw pa ang nagbabayad sa umaangkin sa iyong kagandahan. O babaeng mangangalunya, mas gusto mo pang pasiping sa iba kaysa iyong asawa.